nangyayari po sa kamera na hindi alam ng speaker, pasimuno nga ang speaker dyan, kaya kagumagalaw. Alam niya na talagang divisive itong ganitong mga initiatives ng ating speaker at ng mababang kapulungan. So hindi ko talaga alam kung anong kamandag ang merong si speaker ng presidente ay tikom sa kahit anong ginagawa, miski alam natin na ito ay hindi nakakabuti sa ating bayan. Ito na, nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Oh. Aba, eh, ano ba itong nadawit na raw si Speaker Martin Romualdez? Ayaw mm. ka e, naman nagtataka. eh, wala naman mangyayari sa kamera na hindi alam ng Speaker bakit na, na, nakapagtataka pa tayo. Pero paano ba siya nadawit? hindi ko alam kung paano talaga siya nadawit. Magabat ako, wala talaga nangyayari po dyan sa kamera na hindi alam ng speaker. Pasimuno nga ang speaker dyan, kaya kang gumagalaw sila eh. Nakita nyo na ba yung instructions sa na nanggaling sa the office ng secretariat ng kongreso? Pinadala sa lahat ng mga congressmen, no? At sinabi na, ayan, kinakilangan ko muna kayo ng at least 3% sa inyong mga distrito dahil la, uh, yan ay requirement. No? 12% nationally at 3% na kada distrito. No? At sinasabi na kumuna kayo ng mga abogado no? doon sa ibat ibang mga lugar ninyo. No? E syempre, dawit dyan ang speaker dahil wala naman nangyayari dyan sa kamar na wala niyang bas-bas. Pwede ba? Huwag na tayo maglukuhan. Pero ano yung, bakit ngayon sinasabi ni Um, Senator Aimee, si uh, Sap, super-ate of the President, na hindi siya nagtataka na nadawit si Speaker. Ano ba yung mga pangyayari na finally, eh talagang tumutok na kay Speaker itong um, bribery? initiative. Gaya din ng sinabi mo attorney, nakarating din sa kanya ang uh, impormasyon na yung mga staff daw ng uh, ating uh, speaker ang uh, nagpakalat ng mga impormasyon patungkol nga dito sa People's uh, Initiative. Yung nakuha kong impormasyon, yes, same din. mayroon din siyang mga na-monitor at by December pa raw ha, na meron na siyang uh, naririnig na ugong nitong uh, People's Initiative. Mamaya ay compare natin yan sa kanya. Kaya oh, posible natin siyang makapanaya mamayang alas otso na umata. Ang kumalap pa nga ay eh, mga timeline. Abay, ang gusto pala nila ay eh, meron ng People's initiative pag mag-birthday daw kay PBBM. Oh. Eh bakit regalo? Eh sinabi birthday naman ni PBBM. Birthday yung Sona. Parang sa Sona <laughs> Sa Sona. Eh, ewan ko ba kung sa Sona yan. Sa Sona. Oh, Pero ang punto, bakit magre-regalo? Eh ayaw naman niya ni PBBM. Ayaw pa kaya niya. O nagbago na rin ang ihip ng hangin. Kasi alam mo naman, madalas magbago ng isip at ang ihip ng hangin ang ating presidente. Dati talaga sinabi niya, hindi ko kinakailangan ng charter change sa economic provisions para lang magkaroon ng pag-unlad. At talaga namang umulad ang Pilipinas. Tayo pinakamalakas ang pag-unlad sa, hindi lang sa Southeast Asia, kundi isa sa pinakamalakas sa buong daigdig na walang charter change. So nagbago na kaya ihip ng hangin. Ang nakapagtataka lang ako kay PBBM, alam niya na talagang divisive itong ganitong mga initiatives ng ating Speaker at ng mababang kapulungan. Pero talagang palagi siyang tahimik. Sasabihin ko na nga. Meron akong tinawagan na napakataas sa malakanya, na napakalakit presidente. Ang sabi ko, bakit ba hindi naghihimasok si presidente at pigilan ang mga kung ano-ano ginagawa kanyang pinsan na si Speaker? Eh ang sabi sa akin, the President will not do that. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin niyo. Siguro iniisip niya matanda na si Speaker, alam na niya ang ginagawa niya, o di naman kaya yung separation of powers, no? E separation of powers, ay e, kaya lang naman siya Speaker dahil siya ay Presidente, no? So wala namang separation of powers talaga yan, no? Theoretically speaking, meron. Pero sa katunayan, pwede ba yung separation of powers sa lahat ng biyahe sa abroad? E kasama si Speaker, o nasa ng separation of powers ninyo, no? So, pag merong biyahe, walang separation of powers. Pero kapag kailangan pigilan, dahil ito po ay nakakasira sa ating uh, pagkakaisa sa bayan, ay merong separation of powers. So hindi ko talaga alam ko anong kamandag ang merong si Speaker ng Presidente ay tikom sa kahit anong ginagawa, miski alam natin na ito hindi nakakabuti sa ating bayan dahil nagiging hati-hati tayo. No? mag aaway awe na naman ang Pilipinas dahil dito sa bribery initiative na ito, No? At syempre, nandiyan pa rin yung katotohanan na binababoy po yung konsepto ng People's Initiative na sana po ay isang institutionalized manner para ipatupad yung nangyari sa atin noong 1986, no? People power, dahil man takin mo, taong bayan na mismo ang pwedeng magpasa ng batas at mag-propose uh, um, ng pag-aamenda sa ating saligang batas na isang sagradong dokumento dahil ang pinakamataas na batas sa ating bayan. So ang tanong ko lang, bakit kapag merong kontrobersyal, na nagiging dahilan na pagkakahati-hati ng bayan ang ating speaker, Mr. Speaker, tahimik ang PBBM. Miski alam naman niya na pwede naman niyang itigil. O gaya nung ginawa sa, ano, sa impeachment ni BP Sara. O ba diba, maug na maugong impeachment na at walang kaduda-duda, papunta na yun doon. Pero nagsalita siya malinaw. Bagamat sa inasabi ng iba na matamblay, malinaw pa rin sinabi niya. The Vice President should not and does not deserve to be impeached. Eh, di tigil. Eh, di dapat sabihin lang ng Presidente, itigil niya ang paggamit ng kabanang bayan para sa bribery initiative. Kayo ba'y naniniwala na may pribadong mamamaya na gagasos na ganitong kalaki para sa charter change? Ako, hello. Baka meron, kung naniniwala ko dyan, meron akong lupang bebeta sa inyo. <laughs> <laughs> Attorney, naalala ko dati rin, uh, nabanggit mo nga, itong si uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos ay giniit na hindi pa napapanahon. Kumbaga, tapos meron namang pwedeng remedyohan na either batas no, or existing na batas na makatutulong pa rin sa ating uh, ekonomiya. Pero last December, uh, mga mid ng uh, December attorney, ay uh, nagbigay ng pahayag ang Pangulo na pag-aaralan natin itong... Ganyan nga tatuwa. eh. Ganyan ang nangyayari. Eh. Magbibigay ng posisyon ng Presidente, may gagawin ng si Presidential the Speaker. Tapos susunod, sasabihin ng Presidente, pag-aaralan na. Ganyan-ganyan din ang nangyayari sa ICC, di ba? oh, talagang hindi. Yan ay paglabag sa ating soberenya. Maya-maya, pag-aaralan natin ang pagbalik sa ICC. Dahil, meanwhile, nagpasa ng resolusyon ng kamara ni Speaker na nagsasabi na kinakailangan makipagtulungan sa ICC. Abay, ganito rin ang nangyari. Ganito rin ang script. Hindi kinakailangan ng charter change. Tapos, ayan, nagsimula ng inisiyative ang speaker at ang kanyang mga kasama sa mababang kapulungan. Ngayon, pag-aaralan ang charter change. Ang okay. sinasabi, diba? attorney, ito ng bayad sa mga, alam mo na, mga constituents sa bawat LGU. Sinasabi, eh, insentibo lang pala yan. <laughs> Hindi bayad. Ano kaya pagkakaiba doon sa bayad at insentibo? <laughs> Di ba isa yon Ang bayad po, ewan ko ba, paalam kung sino nagsabi nito. Pero maraming salamat dahil inamin yun. <laughs> Ang bayad po, yan po yung incentive. Wala pong bayad na hindi incentive. Ala ka naman disincentive yan pag ikaw nagbayad. Hello. Maganag uh, lang. form of vote ba ang People's Initiative? Hindi pa. Sa ngayon, hindi pa. Kasi magkakaroon talaga ng plebisito hmm. kung talagang babaguhin natin itong ating uh, saligang batas na ito. So in the end, taong bayan pa rin ang magdedesisyon. Pero ang ayaw ko, yung pagbababoy sa proseso. Mm. Kasi halos sa yan eh. People power initiative yan eh. Tapos gagawin mong bribery initiative, politiko initiative. Pero ewan ko ba ha, mga partners ha, dapat talagang namumuno dito, ng pagtutul dito, eh mga senador. Eh, nung mga nakalipas kasing panahon, eh meron medyo futsi-futsi si Senate President at saka si uh, Speaker Martin Romualdez. Ngayon, tingnan natin, tatanggal lang kayo ng boses ng kamera pagdating sa Constituent Assembly. Anong gagawin ninyo? Nako, gamitin nyo na mga star power niyo, Umikot na kay sa buong Pilipinas. At sabihin sa taong bayang, wag huwag pumayag. Pero ngayon, medyo bagamat may magsasalita, gaya ni Sen. Rami Marcos, gaya niya uh, um, Sen. Gatchalian, Estrada, ay yung iba, yung at saka Estrada, mm. yung iba, hindi ko pa rin naririnig. No? Ay may kailangan kayong mag no? hindi kami dito sa SMNI. At attorney. Baka eh, ma'am niya, sabihin na naman na, kaya makalaban. Oo. <laughs> uh, uh, isa pa, attorney. Oh. Kasi nga, kung pagbabasa natin yung sinasabing hindi daw bayad, insentibo. Eh what if kung yan din yung uh, gawing rason tuwing eleksyon ng mga tumatakbo, ay hindi yan bayad sa kanila. Insentibo, insentibo lamang. Laman. <laughs> oh, okay lang ba <laughs> alam, alam nyo kasi, ang pera. <laughs> ay incentive. Ang pagbibigay ng pera ay incentive. Kaya ka mamimigay ng pera. Kaya ka bibili para nga masiguradong merong ma deliver Ano tawag mo doon? Incentive yun. Pero salamat talaga sa iyong pag-amin. At hindi ko alam kung ano nangyari. Halimbawa din, attorney, kung pangako naman, na, oy, pipirma ka nito, ikaw magiging ano talaga regular na magiging beneficiary ng ganitong klase ng ayuda. Ganon pa rin. Pagbabaya din yan. Ganun pa rin yun. Incentive pa rin yun, di ba? So, ang pagbabaya hindi lang pera. Pangako na makakatanggap ng benepisyo galing sa gobyerno. Buti sana ako sa bulsa nila galing yan, direm sa bulsa nila. Pero 'di po 'yan. Hindi niyo dapat sila pasalamatan. Wala na kayong dapat gawin para kapalit ng mga pagkuha ng ayuda dahil yan po ay galing din sa atin. At uh, isa pa sa mga na kumakalat na mga balita attorney na itong mga ahensya tulad ng uh, Department of Health, uh, yung mga programa nila, Department of uh, Labor and employment, yung TUPAD, at DSWD, yung AX. Eh ginagamit nga daw, di umano dito nga sa pagpamimigay uh, ng ayuda sa mga kababayan natin, kapalit nung uh, PERMA. Pero uh, itinanggi naman ito ng mga ahensya. Ano lang naman masasabi yung mga kalihim ng mga departamento ay maging uh, uh, listo. no hmm. Hindi dapat magamit sa ganyan ang kanilang mga programa. Bakit? Dahil ang mga programang yan ay nakalaan para talagang tulungan ang pinakamahirap sa ating bayan. At yan po ay nasa pulisiya. Hindi naman si Speaker Romualdez at uh, ano ba ito, 20, 19th Congress na ito, no? 19th Congress ang nagpasimuno niyan eh. Yan po'y batas na. O, oh, yan po'y mga, um, yung, uh, um, ano tawag doon, yung, yung, tupad, AX, yung hindi, yung ano, yung binibigay, yung four piece, oh, four yan po'y may batas na. Although, totoo naman, ang Tupad at AX, wala pang batas, pero kabahagi po yan ng national budget, nakabahagi rin ng batas, no? So yan po ay hindi naman sila nagsimulan niyan. Matagal na po yan at uh, yan po'y pagkilala na para isang instrumento ng pag-unlad, kinakailangan tulungan ng pinakamahihirap dahil kapag meron namang magagaso sa mga pinakamahihirap na napakalaki ng numero, ebe, lalakas din po ekonomiya, nagkakaroon ng stimulating effect. So, ang mali po dyan is yung ang... Parang kapalit ng suporta ay benepisyo. Hindi po ganun ang gobyerno natin. Ang gobyerno po natin na nagbibigay ng benepisyo dahil alam nila na mabuti itong strategiya para mapainlad ang ating ekonomiya at hindi po para gawin ang pagpilma. Mm -hmm.